guys, dito naman tayo sa mga ano rito, mga foreigner sa ilalim ng tulay. Opo. Yan, mga foreigner. Jay, hindi pa rin madarating kayo, nanonood ako ng ano mo. Saglit lang po. Sige po. Okay lang. Nagbibihis ka, te? Opo, saglit. Ay, naku po, nagbibihis pala si ate. Jay, Oh, ano yan? Napanood ko, yung sa lola mo. Dati pa yan, replay ko lang yan. Pero nakakaiyak. Ba't ka umiiyak? Nakakaiyak yung binigay mo sa lola kong bigas. Yung grocery. Naiyak siya. Mga padala yan ng sponsor. So, ayan din tayo sa ilalim ulit ng tulay. At nagbibihis pa daw si ate. Ay, Pogi! Bah, nandito agad si Pogi, oh. Good mood ngayon, ah. Wala pa yung ano, Sir Jay. Good mood ang mga Pogi ngayon, ah. Oh, good mood. Sa Jollibee namin. Jollibee nyo, wait lang. Sabi na nga ba eh. That pala, bumili muna ako ng Jollibee. Jollibee muna bago yung bigas sa amin. Jollibee muna bago bigas. Meron na Paano kami nga? bigas, oh. Meron na kami bigas. Meron na kayong bigas. Opo. Ay, hindi ko na kayo bibigyan ng bigas. Opo. Wag na daw, te. Nasaan yung bigas nyo? Ayun, Opo, yan. Konti na lang eh. Wala. Konti na lang pala bigas mo eh. Ba't ayaw mo ng bigas? Nilagay kasi ni Daddy yung Wow, daddy. Sana all. kandero yung kanin. Hello po. Kunti na lang yan. Galkal na lang ganito, oh. Ito bigas. Paano lang ako, yung pasensya na iba dyan, hindi pa mabibigyan ngayon at yan lang yung natira nung nakaraan. Thank you po. Balik lang ako dito, napadaan lang ba? Okay, ano? Okay na. Sino nga ulit to? Vincent po. Vincent, Ako din buhay. Si Lance. si Lance, tsaka si Renzo po. Renzo. Ay, mukbang! Mumukbang ka na naman dyan, ha? Ito. Nagmumukbang ka na naman. Ayan, bibi. Sino naglagay niya sa'yo? Ayun si Kuya. Nagmumukbang na naman si Mukbang, Makain oh. po siya. Pasok nga ako, te. Sige po. Tuloy po. Ano ba to? Ginaganon Sige lang? po, hakbang. Hakbang. Kalimutan ko nga pala. Sige po. Dito po kami mag-ina. Dito na nga ako sa loob, eh. Parang yan, bebe. Anak, padanin mo. Dito po kami. Di ba? Mukbang ka na naman. Anak, upo lang, upo. Dami natutuwa Ako dito po sa dito. tatlo. Punta ka doon kay mama. Upo lang dito. Taka doon kay mama. Dali. Upo lang Kaya, siya. ano daw? Ano pa? Foreigner. Ito mo pwede umupo dito. Mga Sige, sarap foreigner pa lang daw. po kayo sa ano. Mga foreigner. Sabi ng mga sponsor ko, ba't ang gugwapo ng mga yan? Ay, saglit po. Bernan. Ang pogi, oh. Ang pogi, no? Kapatid ko yan. Kapatid mo ba yan? Kapatid Kapatid mo yan. Ay! Ikaw ba yan? Wala. Nagalit na. Kuya, wag mo pakialaman si Bibi. Ikaw dito. Ikaw, pogi ka naman, ah. Diba? Alika dito, anak. Alika. Alam mo na kung sino yung kamukha niya? Sino po? Si Patrick Garcia. Ayun! Yung bata siya. Opo. Diba? Doon nga kay mama. Ito na, dito na po lang dito. Ito, bait. Ito na, wala po siyang damit. Tahimik. Malaki na po yung damit niya kay daddy Tahimik niya. lang to siya, eh, oh. Opo. Ano po yan, mahiyain. Diba? Ito Pero po sino yung kami. pinakayaking dyan? Ito po. Ito. Piling bunso. Siya po yung maano sa daddy niya, habol. Lagi po siya maano siya sa papa niya. Ito, basta may mukbang lang, okay? Opo. Basta ito po, sa may pagkain. Ayan po siya. May sarili po. Diba? Malaki ang dami. Gigil ako sa inyo. Nakakagigil ka. Mukbang ka na naman. Nagmumukbang ka na naman, ha? Nagmumukbang ka na naman. Asan na si Pogi? Wala Nagtago na. naman. Dito ka na. Wala po kami ngayong kuryente. Bakit? Wala naman po. Nakuha na naman po ng meral. Naputol na naman? Po. Ay. Kanina lang po. Ito na. Naputol na. Ayan. Namin. Jollibee nyo. Waiting mo lang. Waiting ka lang. Ano ka dito na? Si Loso to eh. Gusto niya, Opo. Gusto siya lagi. Ang baby. Ito, hindi naman. Ito po. Hindi po yan si Loso. Mukbang. Basta may ano siya. May Ano eh, no? pagkain. Yung fairness, kahit na ano siya, yung katang Koreano. Usog po. Koreausog ang ano niya, siksik mo. Kain po siya ng kain. Yan ang Sino ano niya. pihikan yan din sa pagkain? Sa tatlo, ayan, panganay. Hindi po siya masyado ano sa pagkain. Ito, kahit ano. Kahit ano po, kain yan. Ito, si Lance. Si ano? Ito po, okay lang din po siya. Kahit ano pagkain. Ito, basta natikman niya, okay na siya. Ito, kahit ano na lang. Tsaka hindi siya bantayin, no? Siya yung bunso, pero hindi siya yung bantayin.
Ito pa yung pinapiling bunso. Tahimik lang to, oh. Baby. Sino din tatlo? Renzo! Friends. Hindi na ako. Renzo. Oh, suplado. Hoy. Dito ka, bibi. Dito ka, nak. Ito naman yung bantayin. Ito po, yan. Julay dila. Gagal. Nak, dito ka Huwag na. magselos pag kinukuha si baby. Nagsiselos. Sama agad ng tingin niya eh. Ang sama agad ng tingin eh, no? Nakita niya lang. Yan, Pag hindi na ako, ay dito ka, be. Halika dito, Mia. Nakakali ka dito, nak. Sasabihin ako sa'yo. May sasabihin. Sasabihin ako sa'yo, dito ka. Dali. Halika na, Halika nasa ka na. na. Nasa likod ko. Punta ka daw, mama. Ay, dito ka. Kapag ano, Dali, oh, dun. Dito. Opo, huwag ka muna makulit. Kapag wala nang ginagawa si Kuya James, tsaka tayo magja-Jollibee, ha? Yun. Oo. Kasi ngayon, napadaan lang kami. Opo. Galing kami sa malayo. O, bakit? Bakit Dito na na, naman? magsiselos. Siselos talaga. Oh, ayan na. Si Sabi Kuya. ng mga comment sa sabi ng comment dun sa video, sabi niya, anak daw ng mga foreigner. Ano sabi naman ni Kuya nung napapanood niya? Napapanood niya ba? Sa office po. Napapanood po pati boss namin. Totoo po sila. Sabi ko na ano na yung mga babe, mga ano. Kasi po sila, kahit po sila nagsasabi, ang pupugi ng mga anak mo. Oo nga eh. Sabi nga dun sa comment, sabi nga, kapag ano dyan, tas bibo pa daw yung, ito nga, bibo nga daw yung Oo, pangalan. sumasayaw po yan. Kapag may nakadiscover daw na talent dyan, baka, diba, kayan pa yung umahon sa hirap sa inyo. So, Halika na, nak! Lan! papayakin na chicks niyan. Mga yan. Tatlong barako pa yan, no? Susundan mo pa ba yan, te? Ano, Babae. saka na lang po, babae, hinihiling natin. Pag ano po, meron. No, yun mo yung amoy mo yung pet ko dyan. Mabango ba? Nandito siya sa Yan, gilid. sali ka dito. Gawa mo yan. Halika na, Gawa, punta ka doon kay mama. Hindi ka bibig, hindi kayo sasama niyo, pag kayo makulit. Lang ako dyan. Nag-aaral ka ba? Dito ka. Sige, dito ka. Nag-aaral ka ba? Papasok ka Nag-aaral lang ba ikaw? po. Yan ka lang, usog ka. Nag-aaral ikaw? Kailan? Picture ko dyan, ayun o. Ano? Picture. Picture ko? Ba't saan galing yung picture ko? Binigay mo kay mama para ipikit yung mata niya tapos isang mata niya. Ano daw? Ano daw? Walang po. Baka yung sticker. Yung sticker. Ay, bakit ipapapikit ng mata? Dito ka, ba't ipapapikit? Kalokong bata. Ito, tahimik lang talaga eh. Dito ka. Oy. Dali na, dali. Dito Oy, ka. anong titignan mo dyan? Si kuya niya. Ito parang bibihira magsalita eh. Ano po, tahimik po yan. Jollibee sa mga Jollibee? Jollibee ikaw? Alam niya rin yung Jollibee. Jollibee. O sige na, bibilang kita ng Jollibee, upo ka dun. O, alin na, Doon hindi. kay mama mo. Ano sabi mo? Ay, marunong sumagot si Benten. Di marunong sumagot, no? Ahiyain po yan. Naku po ka lang dito. Tawag ni Benten na kuya eh. Hindi ka tinatawag na kuya, bakit? Tawag din niya sila. Lancelot! ML yun ah. Lancelot. Hindi ka tinatawag ng kuya. Sa kuya eh. Bola. Sabihin mo nito ni Lanzo. O, bakit? Nagligalig po. Ba't ano daw Hindi gusto niya? na, hindi na. Naantok? Hindi po, kinukuha yung mic. Nakuha niya yung mic. Ali, may bulo. Ayun, may bulo. Gusto mo bola? Yung Dali. bola daw, bola. Bola. O, yun yung bola. Dali. Oo. Wala. Tinatawag ka Lancelot? O, bakit? Paano ka? Tawa ko dun eh. Likot-likot mo Oh, eh. dito ka na makulit ka kasi likod ko. Halika, dali. Dito na natin. Ang likot mo kasi eh. Halika na. Ito ang super makulit din. Makulit pong bata. Yung saan yung sasabi kasi dati nag-post ako sa YouTube ko ng ng picture ko nung baby ako. Sabi nila kamukha nga daw niyan. Ito. May mo, titignan ko kung nandito yung picture na yun. Opo. Yung baby pa ako. Opo. Lan! Papa, ang kamukha nito, kamukha siya ng tatay ko. Oo nga po. Nakalika rito, dali. Kamukha siya ng Lansing na mo. kamukha siya ng tatay ko. Kasi tatay ko half German.
Halika na, dali. Ano na lang May tingnan ako? tayong picture. 1/4 na lang ako. Hanapin natin ha. Andito Sige yun eh. po, sige po. Halika na dito Picture na. nung bata pa ako guys. Lance, Hanapin natin dito. gusto mo palo? So, Halika marami dito, dali. nagsasabi kamukha daw. Oo. Sabi ko, layo, ang gwapo ng bata. Ano nyo sa akin, napasma na yung mukha ko eh. Naku, di ko pa ata makita. Uy, bebe. Ay, maingay na. Ito. Ayan o. Halika na na. Ayan Dali. ako nung bata. O, tingnan nyo. Ayun. Oo nga po. Eh, yung bata ko. Nako, tingnan mo, Kapatid ko. Lance. O, tingnan mo doon, Lance. Oh, Dali. dali. Picture Punta ka dun. mo. Tingnan mo kamukha mo. Doon. Ito, Kay mama. O yan, sino yung Yun, nakaputi? Yan, kamukha mo. O. Kamukha mo ba? Oh, kamukha daw. mo, di ba? Oh. Kamukha mo? Huwag mo nga nawakan yun na, oh. Okay, Di tingnan ba yung kamukha picture ko. mo? Oh. Ano? Sino yan? Ikaw yan? Wala ka ng boses. Ako yan. Oh. Awatin na, halika Pabigay dito. mo kay, ano? Ito, lalakyan natin, Sige, lakihan. yan. Para, Lalakyan natin, lalakyan. Oh, wait lang, saglit lang, oh. Oh. Kamukha mo ba? Kamukha mo? Mukha daw kami. ano na? Manguso lang yan eh. Oh, manguso lang, ikaw hindi eh. Ako yan, oh. Ay, ikaw pala yan. Oh, siya daw pala daw yan eh. Wala na. Wala na, huwag mo Wala na na. pindutin. Wala na. Sana. Ito, pang ano? Oh, Wait lang. Asan na tuloy? Hindi ko makita. Saglit lang. Huwag na. Saan ka doon, Sige, dito ka po ka dito. Hindi kaya isasama ni Sir D Ito, sa pang ano. gasos-gasos nyo. Thank you po. Ano Pag sasabihin? Salamat po. Pag naka na ako, tsaka ko ano yung tag dito. 20 naman, medyo mo Lala. ng pera. Ha? Medyo 70 naman. Bibigyan ko din si Vincent ng pera. Bakit? Anong gagawin niyo sa pera? Hindi, pangako niya. Para pangako niya. Pangano daw? Pangako niya. Ang pangako. Ano nga pa ako? Ano gagawin sa pera? Bibili ng? Nangasin, bibili namin. RC? Naku po, malas. Bibili kami ng Gatas! Bibili kami. Dapat gatas, hindi RC. Gatas! Diaper! Kaya, pero Oo. kami. Hindi yung hindi RC. Ba't yun? Umiinom din po silang ice cream. Sasabihin namin kaya, Jen. Ay, ang gulo mo naman eh. Oo. Diyan ka lang, pag nagkukwento ka, diyan ka lang. Bibili kay RC. Hindi. Patay mo gatas. Gatas na lang. No. Pagbili ng mama kong bag, aalis doon kami. Doon na lang kami kakain. Ito, tamang ano lang eh. Wala na. Sinumpong na. O, ano yung gusto? Bigay mo kay kuya, kay bebe yung pera. Oh, bigyan mo kay mama yan. Bibigyan ko kayo dito. Dali. Oh. Ako, baka punitin. Hindi man po. Bigyan mo dalawa. Ayan na Teka yan. lang, usog ka, usog. Upo Usog ka. lang na. Ano sabihin mo kay Sir? wala. Ano sabihin mo? Usog ka nga, usog. Hindi ko nga. Ano dito yan? Salamat Wag po. po. Ang sabihin. Bibili nyo lang, bili kayo ng ano, ng... Ako, wala na ata akong bigyan. Wala na akong pauwi si Sir. Ah, tigbi 20. O, 20 sa'yo. O, 20 din kayo, no? Hindi, O, 20 mo. Yeah, ano sabihin? Ay, bibili nyo. Salamat po. Bili ka, RC. Opo. Ay, paktay tayo dyan. Bibili kami ng diaper. 20 pesos, paano mo bibiling diaper yan? Opo. Dapat. Bibili kami ng... Wala na, oh. Wala na, Diaper, tapos gatas. Tapos... huminga palalim mo. Bigyan mo. Ay, ito pa pala, si Gurdagol. Renzo, wala, yan na, Bigay mo. nagwala na. Ito, kay Bibi. Akin na. Yung palis kay Bibi. Bigay mo yan, be, bigay mo to, yan, bigay mo to doon. Yan sa'yo yan, ha. Apir mo na, apir. Apir mo na, apir. Apir. Ah, Diba? Ilan taon na ulit, ate? 2 taon po. 2 taon pa. Mahihayin po siya. Ito, 1 year. 1 year. Isang nga go. Ito lang mahaba ata, Ilang taon na to si Lance? 4. 2 years ang agwat. Mula na, tas ito nagkasunod. Hindi ka rin pala masipag, te, no?
Naghahabol po ng Naghahabol babae. kayo ng babae yan. Kaso lalaki pa rin po. Puro sarako ang lumabas. So, Opo, yan. mukbang na, mukbang. Ang Yan cute po. talaga nito. O, sama ka na kay Sir Jay. Uwi na kita. Uwi ka na, sama kay Sir Jay. Enzo, uwi na kita. Ang galing po sumayaw din yan. O, kaya dance. O, dance na, dance. O, dance na. O, sasayaw na yan, o. Pag makarinig, Dance. pag O, makarinig dance. po siya ng tugtog, sumasayaw. O, tatapon nata. Hindi ka na, Hindi tapon, be. Hindi ka na. Padalan talaga kami. Galing kami sa, ano, ang layo ng mga pinuntahan namin. Ngayon po. Sabi ko, daanan ko nga, baka walang panggastos dun sa lahat. Opo, thank you po. Kawawa naman. Sabi ko, sunod na lang mag-Jollibee pag ano, Opo. pag may free time. Opo. Ano po kasi, nawalan kami ng kuryente. Kaya po nasa labas. Kaya ano. Nakakagigil to mga kabiyaya. Oh, masarap pa ng ano. Ito rin, oh. Yan po yung super ano kong anak. Super kulit. Papansin. Kaya ano eh, kaya payat ka. Ang kulit mo eh. Oo. Kaya ano eh, kaya hindi ka tumatawa. Ito, tingnan mo. Ano lang, kapag may libangan, oh, ganyan lang siya. Oh, ganyan lang siya. Wala siyang ano. Sino yan? Wala siyang tag dito. Siyang pakialam sa mundo. Hala, pupunitin na rin sa yan. Ano mo ganun? Hindi yan, be. Hindi Hindi, yan. hindi po punitin yan. Ren, so kasama ka sa akin? Uwi ka na. Na, sama ka na. Sabay tinalikuran ako. Ha? Sama ka na. Sama ka na sa akin. Sama ka na din. Wag. Sama ka na. Mak, wag. Sama ka na sa akin. Lance, wag. Ikaw, sama ka na sa akin. O, tara na, bihis ka na. Kunin mo yung mga damit mo. Oo, nabis na ako. Hindi, yung damit mo, kunin mo na. Ano sama? Na nga. Sabi mo, sama ka sa bahay. Sabihin mo, sama po. Sama ko. Hindi na. Kunin mo yan, o. Nagpalit Kunin. na ako, nilinisan ako ni mama. Nagpalit ako ng damit. Hindi, damit mo, dalhin mo doon sa bahay. Dalhin mo na doon sa bahay. O, sama ka na doon yan. Maglaro kayo doon nila, ano. Sabihin na na. Ng mga Maglalaba, kapatid ko. maglalaba pa po kami. Ayan guys, kahit pa paano nakadaan tayo dito. Yan Kahit po. pa paano ano, nakapagbigay. Ayan, from boy sardinas nga po pala yan. Thank you po. Yung bigas na yan. Tatlong pera sa Opo. akin. Ha? Tatlong pera sa akin. Anong tatlong pera? Tama na yan, nak. Tama na. 20 yan. Alam mo ba yung ano, 20 yan, 20. Wala na sa pera ko. Hindi yan, hindi. Thank you. Salamat. Hirap din siguro dapat na gano'n to. Pero araw-araw, no? Wala na. Bigay mo, nagagalit. Ano, anak, bigyan mo na pala. Ano mo kay Bibi? Yan. Oo, Ayaw ko yan. yan. Dapat ano ka eh, mapabilang ka sa batang Quiapo. Oh, Ano yan mo, ako. Martin, gusto mo? Gusto mo umakting ka? Gusto mo mag-artista, sabi? O, harap ka dito, Harap ka nak. Sa dito. cellphone. Anong talent mo naman? Anong Lance. talent mo? Marunong ka kumanta? Oo. Ang kanta ka nga. Wala bang po? Oh. Oh, Kanta di ba nga, kanta. Anong kanta? Anong kanta kinakanta alam mo? Sige na, kumanta ka nga. Anong kanta alam mo? Anong pangalan nun? Kantahin mo, ikaw kumakanta. Ikaw, alam mo yun eh. Anong kanta mo? Oh, kantay mo na, dali. Dali, yung kinakanta mo. Sinaktan. Hindi pa naman. Ako. You know? Hindi pa, Nangungo. hindi pa masyado. Galing nga. Galing nga. Ano ba tayo? Dito ka marap. Paano ba tayo? Tayo. Ka sa mic. O, dyan lang huwag mo nawakan. Kanta ka na. O, kanta. Saging. Sigang. O, sige. Ba't saging na sinigang? O, sige pa, kanta pa. Labis, ikaw nga. Labis. Sotay ka nga. Ayun. Yan po ang Kanta mo. Yan po ang Tuloy mo lang, tuloy mo. Yan ang kinakabisado niya po eh. Hindi pa niya masyado labis na sinigang daw eh. Malay nyo, di ba? Mahilig po siyang kumakanta pero ano, ang kailangan lang Pag-pray mo niya na ano, na mas umangat pa yung channel ko para ano, pagawang ko yung sarili niyong bahay. Oh, hoy. Ikaw. Hoy. Halika, upo ka dito. Ito, wala guys. Upo ka So, dito. tingnan mo. Tamang trip lang siya. Pag may pinagtitripan siya, yan na. Hindi na siya maiyak. Pero ito naman, makananay. Ito po, Kala niya kasi mama at siya yung papa. baby pa rin. Siloso po to. Gusto niya siya yung nasa amin lagi. Siya yung pabibi. Ito naman, ito na yung anak kong... Ikaw, marunong ka rin kumanta. Ano bang pangalan nito? Makakalimutan. Vincent. Vincent. Marunong ka kumanta. Mayayain po. Marunong ka kumanta. Kanta ka nga, kanta. Wait lang.
Nak, wag mo. Kanta ka nga, kanta. Mahihain po ito eh. Bira lang po Oo, magsasalita. wala. Tamang ano lang siya. Pero pag ano po, sumasayaw silang tatlo pag nakarinig ng tugtog. Tapos pag kumakanta, di pa po kasi siya masyado nagsasalita. Tahimik lang po siya. Hindi niyo ba pupunitin yan, te? Hindi po. Lalaroan lang na po. Hindi ka dito, mahal. O, sige na, uwi na rin ako. Kasama ka ba? Kuya Jay. Sa amin. Magaling manakaw nga itong batang to. Oo nga po, sumasama yan. Sumasama. Huwag kang magsasama, ha? Sa ibang tao, ha? Okay lang sana sa akin. Sa iba, huwag kang kasama, ha? Kasi baka kuling ka na naman ng Kaya nga puting po ban. nakuha yan eh. Uso pa naman yung nangunguha po ng laman loob po ng Oo, bata. saglit ka lang sa 10,000. Halika dito. Oo, daming mga magulang ngayon na walang anak. Naku, Marami ang gwapo pong- mong yan. Nag-interest Tuwang-tuwa po. sa'yo yung mga kaampun sa'yo. Huwag naman sana. Sige na ako, sasama ka ba? Magpasalamat na na. Kunin mo yung gamit mo doon, sama ka na. O, sige na, sige natin. Sige na, kunin mo yung ano mo doon, damit mo. Sama ka na sa akin. Ration gamit, nasa labahin. Kaya pala walang makuha eh, nasa labahin pala eh. Maglalabas na lang po. Ikaw, budag, oy, malaki yung ako, kinagat. Okay na, uwi na ako. Ingat kayo dito ha. Thank you ka na, mag-thank you ka na. Thank Dali. you ka na na. Thank you ka na, dali. Thank you. Sige lang, paluin natin. Sige, dito na ako ha. Sige po, para salamat po ng makapagpahinga rin ng marami. ano. Sige Kapag may free time na lang, tsaka ko yung ano. Sige po. Kasi po ano eh, mga ano po to, dahil naglalaro po sila, pagod na, naanto, kaya wala na po sila sa mood ngayon. Wala, kanina pa po may walang kuryente. Ang laki ng damit. Gina, bye-bye ka na. Lalaba Bye-bye ka po na, na Lance. eh. Bye-bye. Salamat. Thank you. Sige mo, thank you. Nay, pumarap pa dito. Dito ka, dali. Thank you. Thank you. God bless. God bless. God bless. God bless. Hindi God bless. God bless. God bless. Bye-bye ka na. Bye-bye na. Bye-bye na. Marami. Bye-bye.